dalawa ka lang ilagay niya. Matagal na sila pag maraming daktasya. Okay. It lasts long if there's like a lot of tree sap. Madali ho bang kumalat ang apoy dito? Ala pa naman nangyari pong ganun. Okay. Kasi pag may mga apoy, nililinis namin yung mga gilid. Okay. Hindi kayong bababagsak yung apoy sa Okay. dahon. Kasi sa amin hindi pwede iwan yung ganyan. Galing ho kaming Australia. Sa Australia ho, tuyo lahat. Oo. Kaya kapag nagsimula ka ng apoy, siguradong kakalat. Dito, ganyan naman. Okay. Kaya palinis na yung paikot. Okay. So, as long as you clean the surroundings soil, it will be okay. It won't spread. Ayun, pag... Ilang trabaho. Wala Aha. mo suporta ng sarili, sa pamilya. Hindi kami pwede sa pabrika. Bakit to? Ala kami alam eh. Hindi ko kayo pumapasok ng eskwela? Yung unang-unang Aeta, hindi nakapag-aral. Okay. Katulad namin. Okay. 59 na ako eh. Okay. Pero yung mga anak naman namin, nakapag-aral naman. Okay. Kaya ito yung pumasok, pinasok namin trabaho, magturo ng tungkol sa pinanggalingan ng aming mga ninuno. Baga, ito lang talaga yung hindi namin, hindi namin, Ano naabot nyo ho? ay, nakaabot naman ako ng grade 2. Okay. Kasi malayo yung school nung araw. Mm. Sa bundok pa kami, tapos bababa ng bayan. Sa bagay. Tatay ko, we had before. Pero kung halimbawang gutom na gutom ka na, Yeah. pwede mo rin kainin ng, Yung dulo. Oo. Kumain na ho kami ng ganda. Papo. Anong probinsya You've mo? had it Anong before. probinsya mo, sir? Anong probinsya mo? Wala ho kami ng probinsya. Maynila kayo talaga. Yun yung pinakaayo. Buti na maintain nyo pa yung patutubong pamumuhay. Oo. Pero magitan ng hindi namin nalilimutan yung mga pinagmulan. Kaya importante maging guide din eh. Oo. Where? Okay. Kung halimbawa, i-invite ko kayo sa bahay. Iba, kaya makakatakot pa sa food. Okay. Baka may mga asawang malaki. You would actually see caves. Kasi dito sa Bataan nag-last yung gera ng hapon. Okay. Bataan. Yeah. Tama. The Philippine Japanese War actually happened here in Bataan. Di ba dito nagsimula ba yung Death March? Hindi. O dito yung natapos? Dito yung nag-last. Okay. So the Death March, the infamous Death March actually ended here in Bataan. Because we're in Bataan now, we're not in Zambales anymore. Dito nag-last sa Corregidor. Okay. Sa about Samat, Corregidor. Okay, from Corregidor to Bataan. Nagpunta na ho kami ng Corregidor. Nakapunta na ho kayo? Nagdadala ako mga bisita. Okay. Maganda ho doon. Samat. Maganda ho doon. At ito naman sir yung pang-asim sa gubat. Ano ha? Pang-asim. Pang-asim? Baga may iluluto kang suso, isda, o karne, sinigang, ito. Okay. So this used in cooking. You know, Filipinos love sour food. So this is used for the broth. Okay. So we use tamarind and mangoes. So they use these plants to make the soup sour. Kaya lang siya, dahon, Okay. pingol ba ito? Come on, chew it. Huh? Eat it. Who what?
I'm mahiyain sa camera. Ganda rin. O, kuya, ito yung ulam binigay namin. Nagbibigayan naman kami sa probinsya. Okay. Yeah, so as long as they ask, they would give it to their family or to the other people in their village. Ito, hindi kinakaya ng sabutin ko. Nakakalasan ho yan, ano? Pabrika ng mga sapatos, ganun. Okay. So they've got like building here for making shoes. Ito yung mga bahay ng anay. Pinapaganda. Ito yung adong camping ng maramihan. Okay. So this is overnight campground for big groups. Student, military. Meron pa kami na taas. Students, military. Meron mga po ng mahogany. This is mahogany. Marami na yung gawa yun. Bakod, dingding ng bahay. Mm-hmm. Ay, mga buhok na bahay. So he's saying that bamboos can be made into fences, into houses. Oops. Kuryente. Minsan binabayaran pa ho kami ng electric company sa kasi minsan sobra yung kuryenteng na napoproduce ng solar panel namin, so binabayaran ho kami ng electricity company. Dati ito maliit. Okay. It was narrow before. Parang ganun sa ano natin. It was like a footpath. And now they made it Yung bigger. parang ng karo, pinalaki. So the Americans widened this. Area nila to. So this was a training ground. Nung may tira sa Vietnam. Okay. So this was a training ground during the American-Vietnamese War. Yeah. He thinks that eventually this will be paved, cemented.
actually the year before now, Bex, when you look at it. Yeah. 2016. Okay. Yeah. So you can see the tracks, the track marks. Para marilandaan ng bike. Hindi na Aeta eh, makaturo. Di ba? Mm. Luho kayo pa yung Kasi kung pasalamat yan, ba? Salamat sa mga kaltubo. Yung madaanan ka lang nagbabay, abutan ka ng pabili mong bigas, ba? Makaligayahan na. Okay. Hindi ko na ako. Ako nga din. He's going to pee. I need to pee as well. This is out on a bike. It's got traction control and ABS and May nagkakalat dito. Hindi na Yeah. ng kalat. Ay, mga kaltubo yan. Okay. He's saying that the children that you can hear are natives. Huh? The children that you can hear are natives. Yan, hindi naglalabayan. Kain na nga liligo. Okay. So they're either having a bath or washing clothes. MSK brother. MSK brothers. Kailan ho ito ginawa? Wala pa 5 taon. Ano ha? Wala pa 5 taon. Okay. It's less than 5 years. Wala pa.